tapay si Kwan eh. Mga tapay. Nagdapay yung makikira. Matayamat. Sudaya? Sa balin sa? Da. Ah? Eh, sinsya lang yan. Wala kayo. Sudaya na. Eh, At hindi na gawin pasuda ka. Pwede niya na rin. siya darong sa rin natin. Ayan, andito tayo sa liblib na lugar pero napakaganda oh. Subdivision type. Ay, subdivision nga pala. Ang aking pagiging palaboy-laboy minsan maganda. Ayan oh, lalaking bahay. Tara, labas tayo. Let's go! Okay, tahimik dito. Maganda rin minsan ang ano eh, sasabit-sabit sa mga kaibigan. Iyon palang bahay. Manila style ano, mga bahay. Ayos din yan, sumat sa atin. Ganda. Ganda ng tanawin. Bougainvillea.
Okay, that's it.